Hello guys, welcome back sa aking channel. Ako nga pala Sir Mar Santa Maria, Master Teacher 1 of Governor Luis A. Ferrer Jr. East National High School na magbibigay sa inyo ng mga math techniques para mapadali ang topic nyo sa mathematics. Hello guys, pag-uusapan natin ngayon ang histogram and ogive, which is under Mathematics 7, quarter number 4 and week number 5. Okay, so explain natin itong example nito na nasa inyong link. For today, you will learn how to present a dataset that involves measurements that are not whole numbers. For instance or example, so based on the poster, under what category a typhoon should be if the following speeds are given. Ang pinag-usapan dito yung speed ha. Okay, so kapag daw 61 up to 61 kilometers per hour, yung kPH is kilometer per hour, pero pag nakakita kayo ng ganitong symbol, para lang yan, kilometer per hour o kaya naman pwede na ang kPH para mas madaling ilagay yung symbol sa kilometer per hour. So ito ay signal number 1, then a tropical depression. So meron tayong depth order number 14 series of 2021 na kung saan kapag naglagay ng signal number 1 ang Pag-asa, automatically ang kindergarten ay wala nang pasok sa private and kay public. Pero pagka signal number 2 from kindergarten to senior high school. Okay? So, na kung saan ang bilis kasi nito ay 62 to 118 km per hour na categorized as tropical storm. Yung signal number 1, tropical depression pa lang ang tawag. Pagka naman signal number 3, ayun, masyado nang malakas to kaya mag-ingat talaga tayo. Then we have 118 to 220 km per hour. Then ang tawag dito ay typhoon. Pagka signal number 3, all levels na yung magiging walang pasok na. Ibig sabihin hanggang college and mga postgraduate, yung master's degree and yung doctoral degree. Pagka naman super typhoon, naku po, napakalakas na. So talagang sobrang pag-iingat na ang gagawin at yung mga malalapit sa mga baybayin ay kinakailangan talaga lumikas. So more than 220 km per hour na categorized as super typhoon. Kapag itong typhoon category nito, nakadepende ito sa lakas. Hindi ito nakadepende sa ulan na dala-dala niya. Kaya depende pa rin. Kahit may signal number 1, kung sobrang lakas ng ulan, may kakayahan ng LGU na mag-declare ng no classes. Okay? So depende kasi. Ito kasing signal natin dito, nakadepende sa speed. Okay? So yung lakas ng typhoon. Okay? Kaya kapag tropical storm, okay, signal number 2, so high school, grade 7, okay, wala nang pasok nun. Okay, mapam online o kaya modular. Yun nga lang siyempre pag modular, nasa bahay pa rin naman, ano. Pero sa atin, itong tropical depression, storm, typhoon, and then super typhoon, isa lang ang tawag natin yan. Ang tawag natin dyan ay bagyo lamang, di ba? Yun nga lang, nagkaroon lang ng category kasi in-identify ngayon yung pinakalakas nung bagyo. Pero sa atin talaga bagyo lang yung tawag natin. Okay? So, halimbawa, i-analyze natin. Ano daw yung category ni Typhoon Domeng na kung saan ang kanyang lakas ay 102 km per hour. So, ibig sabihin, papasok siya dito, di ba? Kasi 62 to 118, kaya ito ay categorized as tropical storm. Pagka naman kay Typhoon Rosing, 290.4 km per hour, makita natin ang 290, grabe, napakalakas na niyan. Okay, so that is more than 220, kaya ito ay categorized as super typhoon. Next, kapag naman kay Typhoon Milenio, 220.1, may point 1 yan sa module nyo ha. So nakalagay, so since ito ay more than 220, so siya ay categorized pa rin as super typhoon. At kapag isa pang FYI, kapag nagkaroon ng devastation yung isang typhoon, ang ginagawa ni Pag-asa, tinatanggal na yun sa pinakalistahan ng mga pangalan, di ba? Usually kapag nagpapangalan yung Pag-asa, di ba? Starting from letter A hanggang padulo, di ba? So kaya pag January may bagyo, so letter A yung magiging pangalan. Pero kapag super lakas na ng impact ng bagyo na yon, tatanggalin na yon sa mga listahan ng pangalan ng Pag-asa. Kaya ang gagawin natin, syempre, dobleng pag-iingat. At huwag kayong matutuwa kung walang pasok dahil sa bagyo dahil delikado kapag may mga bagyo. So kapag mahirap mag-analyze doon, dito na ngayon pumapasok yung histogram.
Pag sinabi nating histogram, it is a bar graph pa rin that displays the frequency of each class interval tulad na pinapakita natin dito sa may left side. Pero pinagkaiba nito, ang properties ng histogram ay there are no gaps between bars. Ang bar graph kasi may mga gap, pero pag histogram, no gaps. Okay? The number 2, bars are adjacent, okay, magkatabi at the class boundaries to class boundaries, so mamaya explain natin yon of the intervals. And then for number 3, the class interval involves fractional measurements such as weights and heights. So paano ba tayo mag-construct ng histogram? Okay, tingnan natin yung given natin. The class advisor already finalized the grades of his grade 7 students. To present his data, he constructed the frequency table. Ito yung given natin ng frequency distribution table. Okay, so 90 to 94 daw 4, 85 to 89 10, 80 to 84 12, 75 to 79 8, tapos ang 60 to 74 natin ay 6. Pag tinotal natin yan, okay, 14, okay, 26, then 34 and plus 6 so magiging equal kay 40 students. Ang swerte niya, 40, ang estudyante ko ay 75. Okay, so for step number 1, set the horizontal axis for the class intervals and the vertical axis for the frequency. Pag sinabi natin horizontal axis, ang tawag natin dito ay x-axis. Pag sinabi naman natin vertical axis, ang tawag naman natin dito ay the y-axis. Okay, so ito yung tawag natin dun sa pinaka rectangular coordinate system. So ito yun. Ito yung horizontal axis, ito yung grades, then ito ngayon na magiging frequency ko ilan na nakakuha ng grade na yun. Okay, so pag nagawa tayo ngayon ng histogram, for step number 2, shade completely the bars that corresponds to their frequency. Kaya lahat yon ay isi-shade natin. So lahat yan, naka-shade yan. Okay? So lahat naka-shade. So ito ngayon na magiging example ng histogram. Then aside from histogram, meron tayong natawag na ogive. So dito meron tayong dalawa. Meron yung less than ogive and then greater than ogive. Pero yung example nasa inyong lip ay less than ogive lang yung pinapakita. So ibig sabihin, an ogive is a type of line graph that shows cumulative frequencies. So mamaya i-discuss natin ano ba ibig sabihin ng cumulative frequency na to. And then next, the x-axis has the class boundaries of the class interval, while the y-axis are the possible partial sums of the frequencies or the cumulative frequencies. So tingnan natin yung example mamaya. Okay, for step number 1, using the same data set, we need to complete the other details for the ogive, the class boundaries, and the corresponding cumulative frequency of each interval. Madali lang yan. So, magiging lower class boundary natin dito, mag-minus ka lang dito ng 0.5, kaya magiging 89.5. Minus ka ng 0.5 dito, kaya magiging 84.5. Hanggang makarating ka dito kay 70 minus ng 0.5, magiging 69.5. O kaya, other technique dyan, sa since ang I natin, ay yung class size natin dito ay equal kay 5. So, halimbawa, nakuha mo itong 69.5, diba? Kasi 70 minus ng 0.5, 69.5. Mag-add ka na ng plus 5, plus 5, plus 5, plus 5. So, hanggang makarating tayo ng 89.5. Ganun lang yun. Pagka naman upper class boundary naman, so dito naman tayo sa pinaka upper limit. Itong 74.5, isa na bang minus, mag-add naman tayo, kaya magiging 74.5. Tapos, add na tayo, plus 5, plus 5, plus 5, plus 5, hanggang makarating kay 94.5, o kaya 94 plus 0.5, magiging 94.5. Itong cumulative frequency na to, ay yung lower boundary pala, pwede nating pasimplihan ng LB. Okay, so tapos ito UB, o kaya the upper class boundary. Then, itong cumulative frequency na to, ito ang tawag dito ay less than cumulative frequency. So, kasi nag-start tayo dito sa pinaka lowest class interval. Na kung saan, itong 6 na to, ayan, plus 8, okay, magiging 14, 14 plus 12, magiging 26, and then 26 plus 10, magiging 36, and 4 plus, 36 plus 4, magiging equal kay 40. Kung bakit less than cumulative frequency, kasi ang magiging interpretation natin dito ay, there are 40 students whose grades are less than or equal to, ito naman ang gagamitin natin kay UB o kaya kay upper boundary. So, ganun yung magiging interpretation. So, pag in-interpret mo itong 40 na to, ang ibig sabihin nito, there are 14 students whose grades are less than or equal to 79.5. Kasi meron tayo na tawag na greater than cumulative frequency na kung saan mag-start tayo sa pinaka upper class limit dito. So, yung itong 4 na to, magiging 4. Okay, tapos plus 10 magiging 14, plus 12 magiging 26, okay, plus 8 magiging 34, and then plus 6 magiging equal kay 40. So, ibig sabihin, pag in-interpret mo itong 4 na to, ang gagamitin mo, itong lower class boundary naman ang gagamitin.
hindi naman yung upper class boundary, di ba? So, ang ibig sabihin ng 4 na yon, so there are 4 students whose grades are greater than naman to, greater than or equal to 89.5. Kaya nga, ang sabi ko sa inyo dito, ang magiging ibibigay na example na nasa inyong lip ay yung tinatawag nating less than ogive. Okay? Kasi ang gagamitin natin doon, yung less than or equal to. Pero pag ginamit mo ay greater than ogive, yung greater than or equal to naman ang gagamitin natin. Okay? So, yun yung given natin dyan kay ogive. Next. For step number 2, so, ang gagawin natin dito, construct the ogive. Ito na yung ogive natin. Sabi nga sa inyo, ang gagamitin natin ay yung itong mga upper class boundary na to, di ba? 74.5, ito yun. Siyempre, 69.5, 0 yan. So, ibig sabihin ng 6 na to, there are 6 students whose grade are less than or equal to 74.5. So, yun ang ibig sabihin natin, di ba? Itong tumapat kay 14, ibig sabihin yan, there are 14 students whose grades are less than or equal to 79.5. Kaya nga, tinawag tong less than. Okay, less than ogive. Okay, maliwanag tayo dun ha. Kasi pag greater than ogive ang gagamitin natin, yung less than, yung greater than cumulative frequency ang gagamitin natin. Okay? Okay, let us give an example. Ito para yung data natin kanina. So, how many students have a grade lower than 80? Ito yung natin, di ba? So, since lower than 80, ang i-consider natin dyan, itong 79.5. So, mapapansin natin, ayan, tumapat dito kay 14. So, therefore, there are 14 students whose grades are lower than 80. Okay, next, number 2. How many students have grades at most? Pag sinabi natin at most, less than or equal din kay 90. So, niligyan ko dito, ang nakita nyo, naka-highlights to kasi hindi natin pwedeng gamitin yung 90. Kasi pag ginamit ko si 90, ayan, 90 to 94, kasama pa yung 4 to. Hindi natin sigurado dito kung ito bang 4 na to, ito bang 4 na to ay nakakuha ng 90, ng 91, 92, 93 o kaya 94. So, hindi pwede ang less than or equal to 90. Pwede natin gamitin yan less than or equal to 89.5. So, dito yon. O kaya ito yon, di ba? Less than or equal to 89.5. Pwede naman dyan, at most, pag sinabi na at most, pwede na ang at most 89. Kasi, pag sinabi natin yung phrase na at most, ibig sabihin less than or equal to. Diba? So, hindi natin pwedeng isama yung 90 na to. So, ito yung mali doon sa inyong lip. Okay, dapat dyan ay at most 89. Okay? Kaya magiging sagot natin dyan, tingnan mo tong 89.5. So, makikita natin ay nakatapat kay 36. So, therefore, there are 36 students who have grades of at most 89 or less than or equal to 89. Okay, so punta tayo ngayon kay learning task number 1. Pero ang pinakamaganda dito, huwag mo na lang basta copy. So, ang gagawin mo doon ay i-analyze mo talaga, panoorin mo mabuti itong tapos kung alam mo yung sagot, pwede mong i-post muna, then tingnan mo kung tama ba yung sagot mo. Kaya, sagutan mo muna, tapos i-compare natin dito para meron kang analysis na ginagawa. Kasi habang ina-analyze ko ito, matututo ka, di ba? So, yun ang pinaka-purpose ng natin, para matuto. So, para magkaroon kayo ng guide, at the same time ay alam mo talaga kung ano yung gagawin. So, hindi lang naman natin ibibigay yung pinakasagot, but instead, i-analyze natin siya one by one para mas madali mo o kaya matutunan mo yung pinaka-lesson na to. Okay? So, based on the histogram of the results of the exam, answer the following. So, for number 1, in which score interval the most number of student fall? So, makikita natin, ito yung pinakamataas. Siyempre, kitang-kita naman yan, nasaan yun? Nasa 52 okay, 60. Pagdating naman kay number 2, in which score interval does the least number of students fall? Siyempre, pinaka-least, ito yung pinakamababa, kaya nasa 90 to 100 yung score. At least, di ba? Ang taas pa rin nun, di ba? 90 to 100. Meron pa rin estudyante na nakakuha ng 90 to 100. Okay, pagdating naman kay number 3, what score intervals have more than 30? So, ang 30 natin is eto. Okay, makikita natin, ayan yan, tatlo na yan. So, kaya nakatapat dito yan kay 40 to, ayan, so eto ngayon. So, kita-kita naman natin yan. Kaya, ang class intervals natin yan, 40 to 50, 50 to 60, and then we have 60 to, okay, so 70. Next, what score intervals less than, okay, 10 students? Pag sinabi natin 10 students, eto yon, di ba? Ang less than natin dyan, dalawa, eto, saka, okay, eto. Kaya, makita mo dito, 0 to 10 and 90 to 100. Pagdating naman kay number 5, which score intervals have a frequency closest to 20 students? So, kung tignan mo, ito yung 20, ito medyo malapit-lapit na konti, pero ito na yung pinakamalapit. Ayan, so ito yung makikita natin dito, we have 70 to 80. So, that is a closest to 20 students. Kasi dito medyo mahirap talagang
i-identify kung tulad nito, hindi natin kaya talagang i-identify exactly kung saan, pero hati-hatiin natin yan, di ba? So, hati-hatiin natin yung point na yan. Okay, para makita natin kung ilang estudyante ba talaga ang nakakuha ng 22, okay, 30. Okay, so itong learning task number 2, analyze natin mabuti kasi medyo confusing to. Kasi mahirap mag-analyze ng given dito, yung eksakto kung ilan ba talaga yung cumulative frequency. So, an interview was conducted to a group of passengers and they were asked how long it took them to wait for their service vehicle. So, based on the object, the right, answer the following questions. Ito ay less than object. So, ano natin yung less than object and then analyze natin yung questions. So, for number 1, how many passengers waited for at most 56 minutes? So, since ito ay at most 56 minutes, less than or equal to 56, dapat nali nga yung 56 dapat dito ay 55.5. So, hindi pwede ang 56. Kaya ang titingnan natin yung nandito. So, yun ang titingnan natin kasi at most 55.5, mali yung 56 na to ha. So, lagyan natin ng line. So, dito medyo mahirap mag-identify, no? Siguro pahati na, halimbawa, ito ay 2, okay, 4, 6, 8, okay, 10, tama, no? So, ibig sabihin, pumapatak na ito ay for passengers. Okay? For number 2, how many passengers waited for at most 78 minutes? Mali din yung at most 78 na to. Dapat ito ay dapat nga at most 77 kasi dapat ito ay 77.5. So, hindi natin pwedeng isama ang 78 kasi ito ay more than 77.5. So, pero titingnan pa rin natin dito yan. So, dito ay 77.5. So, mali lang yung at most 78 na yan. Okay? So, tingnan natin ngayon yung lagyan natin ng line para makita natin. Ayun. So, 30, 30. Diba? More than 30, diba? So, medyo mahirap mag-ano nito. Ano ba? Hatiin natin ito ngayon ang kalahati. So, ito ay 31, 32, 33, 34, and then 35. Parang tigi-tigisa. So, palagay ko yan ay 31. Pero, mas maganda, tingnan nyo yung lip nyo. Tapos, tingnan nyo ng ruler para makita nyo talaga kung saan nakatapat yung pinaka-point na yon. Possible kasi dyan, nakatapat yan kay 30. Yun nga lang, since eto naman talaga yung point nito, diba? Tingnan natin sa pinaka-kalahati. So, kaya nga, sabi ko sa inyo, mahirap mag-identify nito lalo na ganitong line. Kasi talaga ang hirap i-identify kung saan ba talaga nakatapat yung point na to. Ito ba ay nakatapat kay 30 or ito ba ay nakatapat kay 31? Pero sa akin, mas close siya kay 31 instead of 30. Okay, next, number 3. How many passengers participated in the interview? Tingnan mo na yung pinakamataas dyan. Ayan. So, ibig sabihin there are 70 passengers. And for number 4, ito yung i-analyze natin mabuti ha. For what was the longest possible time the passengers waited? Nakatapat siya ngayon kay 110.5. Pero itong 110.5 na to, ito ay upper boundary. Diba? Kung upper boundary yon, ibig sabihin, hanggang ano yan, parang ito 99.5, ibig sabihin magiging 100 to kay 110 minutes yan. Okay, so from 100 to 110 minutes, kaya ang pinaka-upper boundary natin dito ay 110.5. So, hindi natin pwedeng sabihin ng 110.5 kasi nga itong mga to ay naka-upper boundary. Kaya, instead of 110.5, ang sagot natin dyan ay 110 minutes lamang. Okay? Kasi, makikita natin dito, ang interval kasi natin dyan from 100 to 110 minutes. Halimbawa dito, itong 45 to hanggang dito, ibig sabihin niya from 45 to 55. Okay, tapos kasunod niya from 56 to 66 ngayon yun, di ba? Na kung saan ang I mo dito ay equal kay 11. So, ang ibig sabihin dito, ng pinaka-range natin dito ay from 67 to 77. Ganyan yun. Ang kasunod naman dito from 78 to 88. Di ba? So, tapos, kasunod dito from 89 to so 99. Tapos, kaya pagdating dito, from 100 to 110. So, kaya ang pinaka-ano natin dyan ay 110 minutes. So, instead of 110.5 dahil yan ay upper boundary. So, kaya ang sagot natin dito ay 110 minutes, not 110.5. Okay, so for number 5, how many passengers waited for more than 89 minutes? So, ang titingnan natin dito, okay, so ito yung bakit naging ganyan? Kasi makita natin, ito yung more than 89 minutes. So, ibig sabihin ay yung nandito, di ba? Kasi more than 88.5. So, lahat ng mga nandito. So, ito yung titingnan natin, di ba? Yun yun. Pero mapapasin mo, itong 88.5, hindi naman talaga eksakto kay 60, di ba?
So sabihin ko ito ay 58 lang kasi kung hati natin parang by 2 yan. O kaya possible nga ay 59. Kaya nga sabi ko sa inyo medyo mahirap talagang identify ng itong exactong number of passengers. So for me, 58 pero paki-comment nyo lang sa baba kung ang sagot nyo ba dito ay 58 ba talaga yan o 59. So kaya ang gagawin ko sa inyo doon ay gamit nyo yung leap, sukatin nyo. Mas maganda kung meron kayong ruler para makita nyo talaga yung interval kung by 2 ba to o kaya ito ba ay 2 kaya or 1. Okay? So, ganun ang gagawin. So, pag minus natin ang 70 minus 58, syempre, magiging difference natin dyan ay 12 passengers. Okay, so ayun guys, maraming salamat at kung nagustuhan mo yung ating video, paki-like naman at paki-share sa mga klase mo at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kakalimutan at paki-hit mo yung bell all para kapag in-upload ko yung simulation and assessment, mabilis kang manonotify. So, thank you and God bless.